No? Kasama sila dalawa. Ang hirap mo. Oh my God. Ang hirap. O ano ang hirap? Ano yung gamot sa ulo? Itong clear na to, itong pagkuhan na to, is effective to sa mga long distance. Para kang kagasin, para yung nakasilalan, para yung nakasilalan. Okay? Ang tawag ito is per hands hearing. Okay? Si Sir Bimalay, sabi pa Bimalay ng pero wala lawas. Dahil sabi niya sa asawa, Aray. hindi. Nakulitos. So, from Bulot to Barangay, siyempre grabe sa Barangay, di ba? Sa Barangay ko, hospital. So, si Sir, magkakabot sila, magpagkala sila. No? Kung wala, bigyan mo na pagtinis sa Barangay. Okay? So, ito po proper ha? Pero sa tuwa sa iyo, hindi ba na sunod proper? So, seriously, when this na Luhod. Lapit, sino square lapit sa... bakit kailangan nakalot dito sa square? Hindi ko alam, bigyan ko ito sa rumah. Asok na ako yun po. Ba, alam. Para may person, visible, lang tama na para stable si square. Kasi ito ka, square. Kasi sa totoong buhay, kami ang accident, grabe na, hindi ko. Tama. Diba? Grabe yung sasira. Ano yun? Nagtulong siya ako, di ba? Kinamahan ko. Pag na-ascot siya, Imbis na, ba na. kinamahan ko siya, baka nagdala, natutulong yan. Pag nakaluhod. Pero kung nakalot siya, mas kinamahan mo siya, visible siya. Visible po siya sa mga nagbigay. Tama? Tama. So, ang gagawin ni Sir Ace, rubbers, ayun, parents hearing. Bubuhatin na sir yung biktima, yung patient, inilagay sa okay? Sige sir. So, may posisyon. Pero kung hindi mo kilala yung pasyente, yung patient, sir, okay lang sir ha? Okay, May sir, malay. May malay, okay lang sir, buhatin na ikaw. Okay lang ni. Ako si Ganyan. Okay lang po na, buhat ako ikaw. Ha? Sige. Yung kamot niya, naman yung kamot niya, buntang nila tapos pasok sa loob, then papuin, tapos yung paa, sir, napansin nyo? Sinusuport niya sa likod. Kasi sir, may malay, doon mo yung katawan. No? Tapos, kasi mas sir, bitaw niya no? Diba? Tapos sa likod. Nakarating po. Okay. Huwag na huwag yung hayaan, si sir is iwan na. Iniwan na siya, tapos iiwan pa. Ha? Kasi pag binuraw mo siya, wala na, ito mo yan. Ha? Huwag na huwag iwanan. Kasi iniwanan ka, kaya nangyari sa kanya. Ayun. Okay? Si Christopher, pupunta sa likod. Didikit yung spot, position tapos, nakadikit yung ikot ni sir sa square. Tapos yung kamay, di ba nakaganyan sa sarili na? Yung kamay dapat, ang biktima yung lalaki, ang hawak sa loob. Sino po babae mo para pakita ko sa inyo kung iba? Sino po isang bulong ng babae? Ano na ang hawak? Ang square. Ano pa eh? Bakit? Nag-play na yan din. Kasi bali mo yung Nag-play na pala. victim is sensitive, di ba? Masilan, baka makaswak pa. So ang hawak dapat is sa labas. Masiko ha, wag sa loob. Siko. Okay? No. So lalaki ang hawak sa labas. Sige, pasok sa loob. Pasok. Sige, pasok. Tapos buhat. Pagbuhat. Okay? Dito mo sila. Sige. Kung paano nyo binuha si Sir, dapat nyo din, baba. Dandahan. Kung sa likod, dikit. Karawang gwapo na ano ka? Dikit sa likod. Dikit. guwapo. Baba. Salamat ka sir, pag-iisip sa Alay, iyo. hindi ha? ako noon. Baba. Yan. No? Dapat may sabi. Ganun po yan. Pag marunong magbuhat, balik mo mali ha. Ikot mo kami sa niya. Ikot sa mga.
Lynn. Looks good. Ilan pa rin ang manood? Lovers talaga. Sila, ng babae, lagay sa... Okay, sa pa yung ano? Gayon? Tapos kung may mali naman si Sir, Sir, yan. yung, ano yan? Carla. Hindi naman ako. Ito po, short distance naman, short distance. Dito binigay sa bundok. Madadapa. PWD. PWD. Ilang alakaw. Pamilya. Isa ba dinasa ito, higaan. Dito sa nakalakaw. Kaya punta niyo bakit kasi hindi ba ginakabot? Para sa hindi mo na ako sa nakaki. Gamit ang upuan. Gamit ang upuan, bubuhan din sir. Okay? Yun, upuan din tayo. Okay. Ang ganda ng galing siya. Nakaluhod. Okay. PWD yun ha. Didi. Tapos ano mo sa likod. Tapos, kayong ano, marami kasi pa parang bubot ito. Pero, Sabay. 1, 2, 3. Squat. yan. Ayun po sir. Yan, okay? PW. Okay? Buhat, ituan. Buhat. Buhat. Yan, okay? Relax ang pasyon. Tapos, may mali naman si sir. Pwede natin, kamay ni sir na isang pa yung kamay ni sir sa square. Pwede mo ganyan ha. Sige. Ang polio. Yan, tapos sa atin. Yan. Yan. Nasa ba natin yan? Yan, buhat. Yan. Dalirik na. Kung paano mo siya ginuhat ka rin na, kaya hindi pa baba. Tapos ito naalala yung sa likod. Yan, maalala ko sa likod. Tapos luway-luway. Kaya kumbaga doon siya ng ulo. Okay? Nakanyong pa ah. Tapos ang paaman. Dayo pa yan. Baba na. Yan. Ayan. Try kayo pupunta. So yan is side, Okay. base, and apex. So may kung tayo nalaman ng parts para mas madali ma-perform ito yung pag-pull sa dinabandage. So sa pag-pull po, may punta lang kuha ang center sa base. Ready? Center. Center. Yan. Ano na po? Tapos, i-ano po siya sa gitna. Fold. Then, kukuha na ito ang sa pinaka-iarong na. Ay. Yan. Tapos, sarap pa ka-pull. Tapos, kuha na naman din sa iarong. Tapos, sarap pa na-pull. Sarap pa na-pull. So, ang tawag na po sa kanaya is narrow trapper bandage. Ako na ba yung gagamit sa parang bandage sa sarong na 15? Kasundan po. Sa square na pwede left over right or right over left. So, ang ino na design is left, pwede ang left. Wala ipakot sa buong, then iraro. Kung sinsin kong pinatok mo, ano ang iraro mo? Ang opo. Tapos, iyan mo na yun. So, kanina, pinatong ni Sir ang wala, tapos kinuha,
kung ano ulit ang working end, since kanina is wala, pinatok sa tuo, yan naman ang right, ipapatok mo sa wala. Then, ilaro. Yan. Ang open end kailangan sa mga magician ng Tapos, mga na yun. tapos ikot lang, hindi. I-require pa sa diyan. Balik. Ano lang, overlap lang po. Tapos, ikot sa gitna. Anong knot ang gagawin ito lang? Square knot. Pag ginamit ang knot, basta Square. Oh my God. left over right. Tapos, sa ibang turno, utang ko dito sa may gilid. Nakikip po. So, ang bigtak po sa gina, bugkis. Kiss. Para parina. Puntang ko. Ito mo yung may ako. So, nakikita po sa bugkis, dito po sa may dressing. Ano po? Tapos, dito sa overlap ulit. Sa puli na sila sa Eh. Ito sa may, kunting kita na putang sa dressing. Para may pressure. Kasi pag may pressure, dili na mga tubo. Ano po? Tapos ibalik dito. Tapos, anong natulit? Square knot. Kaya na, tubo. Nagnananaan, ano, talinga. Pwede ka na magpana. Hindi mo yan na-accident eh, bo. Yan naman is open rubber. Bandage. Bukon ngayon yung ano. Di ba ngayon na-accidente? So, kung ano kita sa base, dito po siya. Buda rin yun. Ulit. Ay, di ba niya yan ang yan ang buslit sa Pag dito mo, nagkakalawas ka. Nakay, parang pag may sabihin dito sa pasyente, mauulit niya. Tapos dito sa likod, overlap lang ulit. pag-ikot ng ano. Mahulit na nagit pa. Ah, bali. Tapos, hindi, anong gamit na ano, nut? Square nut. Right? Ano siya? Right over left. Happy na. Pwede sa tatalikod. Sabay ka. Talikod po. Talikod na lang. Mayroon po kayo sa may ito. So, yung po mo siya, tapos yung system, yung papasok mo siya. Man, Arabo ha. Arabo. Tapos, ang purpose po mo siya din, balik mo po. Balik mo. Ang purpose mo siya din, pwede siya pangugot sa top, sa dressing. Na sisecure na itong dressing. Ano po? Tapos, patong ulit. Yun. Okay na po yan. So next na injury, so ang purpose po niya, para ma-estimate man sa kantogang page, na direct mag-dukot ang itong pagkot sa mukha ni sir. Ah, okay. Okay, madukot. Makapulog po. Pag burn po, mas magaya ng bandage, pero yung siya dry. Dapat na siya medyo basa. Well, liquid. Pag overlap lang din, square na. Okay.
Dengan kali boleh pagsuporta niya. Yan. Tatang ng dressing, then bandage. Tandaan ka lang po, kung sa'yo nakabutan ang dressing, dito kita nakuha. Bandage. Not bandage. Yan, nalaksin na yan. Pero applicable ka sa legs, kundi natidig. Kung ano ba, tigdig, pwede ang ganito. Dahil sa ito, kung may encounter kami na motor, bata pa, itigil sila dati. Dito kasi tayo sa ganito. Tapos, tatang ang dressing, then, dito. So, kita ko sa crabat bandage, yan, tapos cross. Ano yan? Tapos, pag-square na po, dito po sa may likod. Dito sa very po dito sa may area sa may kalugpo yan. Dito po sa may likod. Square na. Paano po, pag ang victim, extra large. Sa tingin ko po, itong gamit ang bandage, kaya kaya? Direct. So may mga pakikita ng ibo, depende naman sa ito. Ako ba? Mali, sorry. Kasi siya ako ay sagad. Siguro ko lang siya. Natay, yan yung function mo. Bandage. Come on. Ito naman. Ito naman. Ano ba? Parang ba yan? Sino ba ang inaantok? Tatang na lang po dito eh. Tatang. Sige. Ako naman ma-assist eh. Tatang tapos, isurot mo po dito sa pagkahang normal. Dito po sa pagkahang. Yan. Okay, sa lang. Yan. Sige, ikot mo pa yan. Then, square na. Kaya pag-ikot, sarap. Sige. Tapos square na. Yung.
Pangulong pang